Ayun, dyan tayo mga katoy sa likod niyan. Magbabayad tayo ng no contact policy violation sa lungsod ng Manila. So dyan tayo mga katoy pupunta sa may Sitol ng Maynila. Dyan daw yung tubusan nito eh. Yun mga katoy, yung dito tayo pinaparking ni Kuya. Tayo ng ano, ng no contact policy. Yung parking pala nila dito mga katoy, ano, 50 pesos. So medyo ano, may kamahalan. So station mga katoy, dito lang tayo sa loob. May bandang third floor daw yung bayaran ng ano, ng no contact policy. So yun mga katoy, sa mga first timer pala mga katoy ng Manila City Hall, halos katabi lang sa ng SM Manila. Medyo pipila tayo, pipila. Pipiliin mo na lang siya. Magbabayad ng ano, no contact policy sa amin. Anong Sa store po? dulo, kaliwa ka, meron kami itong machine. Oo, yun. Doon pa nakadulong-dulo daw. Dulong-dulo, may machine daw. So, machine lang pala yung babayad ba? Siguro, may resibo naman yun. Yun, ganda ng ano ba kasi. Manila City Hall. Malaki rin pala yung Manila City Hall. Saan machine sa ano daw, ma'am? Po? Magbabayad ng no contact policy. Saan ka basis ka, sir? Saan po yun? Sa kanya mabasis ka? Vlogger ka, sir? Vlogger. Vlogger. Tawag sa labas, yung mga nagpasa ng ticket. Yung maraming tao nga lang, mga kapit. Kasi, ang bilis lang. Ang bilis lang pala magbayad ng ano rito na no contact policy sa festival ng ano, Manila. Yun, halos mga ano lang, siguro mga 15 minutes lang gano'n. Ay, ayos na. Simple lang pala dito mga kapatid. Simple lang din yung panghuli. Teka. Hindi tayo mga kapatid sa ano, harapan na ng SM Manila. SM Manila siya. Tayo sa ano, pinarkingan natin ang motor. So yung parking ng motor mga kapatid, dito lang din sa gilid ng ano, Manila City Hall. Ayun, medyo yan, isa lang yung parking attendant dito eh. Yeah. Mabilis lang. Yeah. Yan si Kuya nag-assist dito nagpa-parking. So dito tayo pinaparking kasi siya naman nagsabi na dyan daw ako. Oh yun. Yun, no-way na tayo mga katoy. Bahid na tayo. Panibago na naman to.
Medyo may kamahalan pala ng violation ng ano dito. No contact policy. 2,000 mga katoy. So kaya ingat-ingat na lang siguro sa mga driver na katulad ko. Yun. Salamat mga katoy. Pagsama ulit sa akin.